Hi guys! My name is Kenny and welcome back to my YouTube channel. Napansin ko na medyo matagal na yung huling beses na gumawa ako ng makeup tutorial dito sa channel ko, kaya sa video na to, ang gagawin ko is a Glam Valentine's Day Makeup look. So, kung naghahanap kayo guys ng makeup look na perfect, hindi lang ngayong Valentine's but also sa mga special occasions, I really hope na magustuhan nyo yung makeup look na gagawin ko today. Syempre guys, kagaya dati, lahat ng products na gagamitin ko are very affordable. So, if you want to know kung ano yung makeup look na magagawa ko sa video na to, just keep on watching. Nakapag-prime na ako ng face gamit yung Quick FX No Shine Mattifier. So, foundation na tayo ngayon and yung gagamitin ko is yung isa sa mga favorite kong foundation and that is yung Maybelline Fit Me Foundation. Actually, paubos na to guys, kaya hindi ko na siya kayang itak-tak. Gagamit na lang ako ng brush para kunin yung product and i-apply ko na siya sa face ko. So, ayan. I-apply ko na siya sa buong face ko. Kailangan ko na bumili nito, kaya lang, nung nagpunta ako ng SM North, wala silang stock ng shade ko. Kahit sa Beauty Manila, nakakainis. Hopefully sa Lazada meron, kaya i-check ko mamaya after nitong video na to para makabili na ako ng bago. Dahil, sa totoo lang, parang isa o dalawang gamitan na lang siya. Then, after nito, ubos na siya. Para i-blend yung foundation na nasa face ko, guys, as always, gagamit lang ako ng damp beauty blender. To conceal and highlight, yung gagamitin ko is yung Maybelline Fit Me Concealer, and as always guys, i-apply ko lang siya sa mga areas ng face ko na gusto kong i-highlight, which is basically yung under eye area, yung nose bridge, and also sa chin and saka sa forehead. And as always, i-blend ko lang siya gamit yung same beauty blender na ginamit natin kanina for foundation. To set my face para hindi mag-move yung foundation and yung concealer na nilagay ko, ang gagamitin ko is itong Nichido Final Powder in the shade Creamy Glow, and as always, yung damp beauty blender yung gagamitin ko para i-apply siya sa face ko. Ngayon guys, para tanggalin yung excess powder na nakalagay sa face ko, ang gamit ko is itong Untitled na blush brush. But of course, kahit anong brush, pwede naman kung ano yung ginagamit nyo na pangtanggal ng powder or pang set ng face nyo, okay lang gamitin yun. It doesn't really matter. Kung ano yung trip nyo gamitin, carry lang. To warm up my complexion and bronze my face, ang gagamitin ko is yung bronzer dito sa EB Advanced Blush Duo in the shade Golden Goddess. Tapos, para i-apply siya sa outer perimeter ng face ko, yung gagamitin kong brush is yung powder brush ni Ate Anklutz. Using the same bronzer na ginamit natin kanina, ang gagawin ko is i-contour ko lang ng konti yung ilong ko para mas magmukha siyang matangos. Yung brush nga pala na gagamitin ko para i-contour yung nose ko is an eyeshadow brush, pero kahit anong brush guys, okay lang. Kung ano yung gusto niya gamitin, push lang. To contour my cheeks para mas magmukha siyang defined, ang gagamitin ko is itong Bilena Contour Duo in the shade, if I'm not mistaken, medium. Tapos, gagamit lang ako nitong angled brush para i-apply siya sa hollows ng cheeks ko. And kapag nag-contour kayo guys, make sure na pinapaabot nyo sa hairline para mas maganda yung itsura niya and mas mukhang seamless. Kasi minsan kapag hindi nyo ginawa yun, nagmumukhang parang may nagmumukhang parang may white line sa gilid ng hairline nyo. So, hindi siya magandang tignan. Kaya, make sure guys, kapag nag-contour kayo, napaabutin nyo siya sa hairline nyo. Para gawing mas mukhang sharp and malinis yung contour na ginawa natin, gagamit lang tayo ng loose powder and ibibake lang natin yung gilid ng cheeks. But
This part is optional, guys. I always say that. So, kung ayaw yung ginagawa to, okay lang din. Hindi naman siya necessary. Kanya-kanyang trip yan. Pero ako, kanya-kanyang trip yan. Pero ako kasi bet kong ginagawa to dahil mas bet ko yung talagang sharp and talagang kitang-kita yung contour ko. And also sa nose, maglalagay din tayo para mas magmukhang natural yung itsura ng contour kasi as you can see, medyo intense siya ng slight. Para i-prime yung lid ko, guys, gagamit lang ako ng concealer. Tapos, after nito, isaset ko lang siya with a translucent powder para mamaya, kapag naglagay tayo ng mga eyeshadow, mas mag-pop yung mga colors na gagamitin natin and mas mabilis mag-blend. Marami sa inyo na nagre-request na gamitin ko yung Uncover 2 palette sa makeup tutorial, kaya gagamitin natin siya ngayon. And for my transition color, yung gagamitin kong shade is itong orange color. And actually, hindi ko alam kung anong makeup look yung gagawin ko, but I promise maganda yung kakalabasan nito. So what I'm gonna do is, i-apply ko lang siya sa crease ko and gagamit lang ako ng small blending brush like I've said. Kung hindi ko pa nasasabi, I'm not sure. Yung next color na gagamitin ko, guys, is itong darkest brown shade sa eyeshadow palette and gagamit lang ako ng small shading brush para i-apply siya sa outer corner ng mata ko tsaka sa inner corner kasi gagawa tayo ng parang halo na cut crease. Para naman i-blend siya, guys, gagamit lang ako ng maliit na pencil brush and what I'm gonna do is parang ipag-connect ko lang yung dalawang corners. So ngayon, guys, mag-apply lang ako ng konti pa sa inner and sa outer corner para mas maging intense pa siya ng konti para yung middle color natin mas mag-pop and mas maganda yung itsura niya mamaya. And again, i-blend lang natin siya gamit yung pencil brush. Para ma-achieve yung halo cut crease, gagamit lang tayo ng concealer, guys. So, ito yung magiging base natin. Tapos, gagamit lang ako ng maliit na lip brush para i-apply siya sa center corner or sa center part ng mata ko. Once na nakapaglagay na tayo ng concealer sa center ng lid natin, isaset na natin siya with an eyeshadow. And yung kulay na gagamitin ko, guys, is yung first color sa eyeshadow palette. And what I'm gonna do is, i-apply ko lang siya diretso doon sa center part. Gamit yung small pencil brush and yung dark brown color, ang gagawin ko is, i-blend ko lang yung edges, guys, para mas maganda yung transition and mas soft siya ng konti. Medyo malapit na tayo matapos sa eye makeup, so tatapusin ko muna off camera yung left eye ko and I'll be back. Hi guys! So obviously, nagawa ko na yung left eye ko and nakapaglagay na din ako ng false eyelashes. Yung ginamit ko is itong Miniso na 3D eyelashes and in all fairness, guys, maganda siya. To smoke out my lower lash line, ang gagamitin ko is yung dark brown shade sa Uncover 2 palette and para i-apply siya, ang gagamitin ko is yung pencil brush na ginamit natin kanina. For my blush today, ang gagamitin ko is yung blush dito sa EB Advanced Golden Goddess Blush Duo kasi yung blush dito, guys, perfect dupe sa NARS Orgasm and favorite ko yun kaya ito yung gagamitin ko. Tapos, yung brush na gagamitin ko para i-apply siya is yung powder brush ni Ate Aunt Lutz. To highlight the highest points of my face, yung gagamitin ko is itong Daiso Hanataka powder and to apply this, yung brush na gagamitin ko is yung Aunt Lutz highlighting brush. Using the same highlighter, guys, i-highlight ko lang din yung inner corner ng mata ko and also yung brow bone area para magkaroon siya ng konting glow and mas maganda siyang tingnan.
For my lips today, ang gagamitin ko is yung Maybelline lipstick in the shade Clay Crush. This is the final look, guys. If you enjoyed watching, don't forget to give this video a thumbs up. Subscribe to my channel if you haven't already so that you get notified kapag may bago akong videos. Thank you guys so much for watching and I will see you all on my next one. Bye guys!